phone ka. I clearly said more. Hi po. Mas wala ko nang nakiha. Nya kung mudayon pagyud ka, downside na. In the mirror, Elsa emerged, bags in hand and now wearing her favorite dress. Should I care? My body tells me no. My mind tells me no. Abi po manahan kag chismis. Ay, ano mo ka nasuti dahil ko? Ano pa doon? Kamusta naman kay si Elsa? Tingnan ka ka. Bispera sa Pasko. Do you mean last night? Oo. How did they find her? Profile G. That I warned you about 12 years ago. Anal like yes. They're clearly eating my food. Stop lying. Nagpadala si Mama for ano mo, mamunta, ha? I have a system. I have a budget. Oh. Go ako. Nakaw. Emmett, what did you do? Like split books, split Nailiabot na barko. Iyong niya yung mga mata. Parang nawalat na niya ang kahadlok. Gidagan siya. Gidagan siya padulong sa tubig. O kung namatol na lang imong tiil, nga ganahan kang musakay o barko, basta ganahan kang unya na lang alas 7 na lang. Nung siya, nagkita silang Elsa gahapon. Itutok siya sa pultahan ug nangita nimo. So, wala kang jud ka? Bugo ka. Before coffee or after coffee? Tapos tubig na. Umigap sa iyang mga piling. Mga hawak. Tungkol sa tubig sa iyang baga. Hindi siya na ako. Side na. Balo ka. Magsinis niya tabo na lang ito. Thank you so much. Kapodaan. Oh yes, this is Elsa. Hello. Elsa.